siya ng mga Mars. Ayan kaya pa ako ayun kay. Yes, anak di baklo. Ayan, so seryoso talaga mag-print na ng DTR ken mga Mars. Ayan. Binilisan tayo magyabang to malambat. Mainip na open ken no. Ay tita nga be ako busy yan naman. Para kalapapil ka rin separate na lapin pengan niya na. Ayan, sulat-sulat mo Wari mo, busy Sabi ako, nga busy daw So ayan, may nagtapang kape Kakape-kape Napang mapali ilupal mo yan Lukarik ko mumuntok Kataba ako Yan, may lisangan na ako pinggan Bali kasi Dito ka sukle-sukle Huling medyo makaining kaya katamang buwak Kulot-kulot Altok kaya pa mong altok Nasusulat na kanyan. O bala mo ata kalaweti ko ken. O lang niya rugin ka na ang ruler Nung kakaki papilya mo. So ayan ken gagawa na ako kanyan payroll ken. Hi, busy day. Ito mo. Bye-bye. Thank you.